How to invest in stocks during bear market. Isa ka ba sa mga nagdadalawang isip o natatakot mag-invest sa stock market ngayon? I-share ko sa iyo kung paano mo umpisahan ang investment mo during bear market. My name is Cynthia Fuller and I'm the founder of TheFullerMind. To your fuller way of life. Ikaw ba ay isang empleyado, OFW or seafarer, busy professional, retirees, self-employed or entrepreneur, housewife, mom or dad na gustong magsimulang mag-invest sa Philippine stock market pero hindi mo alam kung paano? Good news! I'm inviting you to attend to my free online webinar training para matuto kang makapagsimulang mag-invest sa Philippine stock market. This webinar is absolutely free for you. Let me guide you first before you begin to invest in the Philippine stock market so that you can minimize the risk of investing. Ilalagay ko ang free registration link sa description ng video na ito. May isa pa akong bonus para sa'yo. Ibibigay ko din sa iyo ang aking free ebook copy na The Fuller Method Learn to Grow Your Money Exponentially para mas matuto kang magsimula mag-invest sa Philippine stock market. I-download mo na ang ebook na ito. Ilalagay ko ang link sa description ng video na ito. At basahin mo na yan bago tayo magsimula sa ating free online webinar training para mas handang-handa ka na para makapagsimulang mag-invest sa Philippine stock market. Kaya, tapusin mo ang video na ito para mas madami ka pang matutunan at ma-receive mo ang mga bonuses na aking ibibigay para sa iyo. Handa ka na ba? Type ready kung handa ka na. Dahil pag tinype mo yung ready, ibibigay ko sa iyo personally yung link ng free webinar at free ebook. Okay, so let's start. So marahil isa ka sa mga doubtful pa or pwedeng excited ka na mag-invest. So, iba-iba naman po tayo na opinion tungkol dyan, hindi po ba? So, kung isa ka sa mga doubtful or isa ka sa mga excited, ay para sa iyo pa din ang video na ito. Gusto ko lang i-share yung opinion ko about that pero hindi po ako expert on stock market investing. Lahat naman po ng sinishare ko ay base lang sa experience ko. Kung ano lang yung na-prove ko about stock market investing. Ang stock market investing ay nandyan na how many years ago? So, pag i-share ko na lang yung yung PSEi, i-share ko na lang yung PSEi later on para makita natin yung history or yung trend ng stock market since nagsimula ito. Kasi kailangan ko ipaunawa sa iyo kung bakit hindi ka dapat kabahan mag-invest sa stock market. Kahit nga bear market, kung may extra money ka, again, extra money, pwede ka pong mag-invest sa stock market. At for me, paano mo to gagawin? Basta may extra money ka. Ang mga pwede mong piliin during bear market, yung nagbibigay ng dividends. So make sure lang na yung stock na nagbibigay ng dividends ay good stock. Kung paano mo pipiliin yung good stock at kung paano mo pipiliin yung stock na nagbibigay ng good dividends, ilalagay ko yung dalawang videos na yon sa dulo ng video na to mismo. Para at least malaman mo paano pumili ng good stocks at kapag nakapili ka na ng good stocks, paano pumili ng stock na nagbibigay ng regular dividend. So for me, maganda yung stock na nagbibigay ng dividend na makapili ka kahit na may ngayong panahon na mababa ang stock market. Kasi syempre yung dividend na yun ay regular mo siyang makukuha. Diba? Hindi po pare-pareho. Mayroong quarterly, mayroong annually, at yung ibang stock naman ay hindi nagbibigay. Number 2, pwede mong piliin dyan ay cheap stocks. Paano ka makakapili ng cheap stocks? Kasi, bakit during bear market, parang nakasale yung mga stocks. Kumbaga parang nakasale. Alam mong mahal yung value niya, pero nakuha mo siya ng mura. Parang ganon yung pwede natin i-explain doon. Paano mo malalaman kung ang stock ay cheap? Gumawa na rin ako ng video niyan para mas madali. Makikita mo rin dito mismo sa dulo ng video na ito, ilalagay ko yung link. So basically, 2 videos yung papanoorin mo right after ng video na to para makuha mo yung buong concept of stock investing na simple lang. Okay? So number 1, pwede kang pumili ng stock na nagbibigay ng regular dividend. Number 2, pwede kang pumili ng cheap stocks. Kasi itong cheap stock na to, kapag napili mo siya, over the long term, you can potentially make money. Kasi mura mo nga nabili eh. Pero dapat extra money at willing to wait ka. Kumbaga patience. Patience is a virtue sa stock investing po talaga.
And number three, ang pwede mong bilhin ay index fund. Kasi yung index fund, it tracks or copies the composition of the PSEi or in our case, Philippine Stock Exchange Index. So, pwede mong pumili yon PSE Index Fund or PSEi. May dalawang klase ng pag-invest sa index fund. Pwede mutual fund or pwede exchange-traded fund. So, yung mutual fund, meron po iyang fund manager. Pero yung exchange-traded fund, para siyang ordinary stock na ikaw mismo ang magbabuy and sell. Kung gusto mo pang malaman yung mga ways on how to do that exact demonstration, talagang hindi ko po siya kayang i-share in this short video. That's why iniimbitahan po kita na umattend ng aking free training. It's a 3-part webinar, so talagang madami kang matututunan. Free training on how to start investing in the stock market from scratch po yan. As in totally from scratch, paano ka pumili ng stockbroker at paano ka pumili ng stockbroker, paano ka mag-open ng account. I mean, syempre, pag nakapili ka ng stockbroker, malalaman mo kung paano ka mag-open ng account. Doon mismo sa stockbroker na mapipili mo. And then, paano ka pumili ng stocks, ituturo natin yan. Paano ka mag-buy and kailan ka mag-buy and sell ng stock. So, ang content ng ating free webinar, kaya siya 3-part, it's a start from the scratch. And then, mag-share ako ng lessons na alam ko lang, na na-implement ko lang about fundamental analysis and yung mga technical analysis na ginagamit ko sa aking trading plan. Simple lang din. I don't want to complicate things dahil isa na akong parent. May iba pa tayong ginagawa. So, nag-stock market ako na hindi talaga ako focus. Hindi ako focus. As in, hindi ako every time nakatutok sa stock market. Hindi po ganon. So, gusto kong i-share sa inyo kung paano nyo gawin, lalo na ng isang parent or ng isang grandparent. Again, may mga nagtatanong, grandparent na ako or retirees na ako, pwede pa ba akong mag-invest? Depende po yan sa goals nyo. Pero ang kagandahan lang kasi kahit na grandparent na kayo or retirees, kung aaralin nyo yung stock market, maganda na maituro nyo sa mga anak nyo or sa apo nyo yung stock market para kumbaga kung wala pang nagsisimula ng journey on how to start investing in the stock market, kayo yung magsimula and then ituro nyo na lang sa kanila. Diba? So para at least bata pa man sila, ay alam na nila yung stock market investing. Kasi maganda na masimulan ito ng isang bata pa. So para at least, just imagine kung cheap nila mabibili yung stock, tapos ilo-long term nila, and then how many years pa bago nila i-withdraw. So potentially, they can make money. So I'm using the word potentially palagi. Kasi there is no guarantee kung magkano ang kikitain natin at kung kailan tayo kikita. So there is no guarantee. Pero overall, kung aaralin mo yung stock market, overall, maganda naman sa magiging results. Basta aralin mo lang po talaga sa simula. And hindi naman to uubos ng malaking oras para aralin. Ano lang, paunti-unti lang hanggang sa matutunan mo. Ang importante is to take action, to start. Kasi pag nag-start ka, doon na mag-a-arise yung mga next questions para mas madami ka pang malaman. Okay? So once again, mag-comment ka ng learn more para malaman ko na natapos mo itong video na ito at para na din personally may bigay ko sa iyo yung link ng free ebook and free webinar. Don't forget to like, share, and subscribe dito sa aking channel. And don't forget to click the notification bell para lagi kang maging updated sa mga bagong videos ko. My mission is, the Fuller Mind's mission is to give inspiration and motivation to every Filipino to achieve one's financial goal through stock investing using the Fuller Method simplest and most practical approach. Don't forget, learning is a continuous process, but learning without implementing or applying is like holding grains of sand because it will just slip away from your hands. Muli, salamat. My name is Cynthia Fuller, and I'll see you in my next video. So, isa ka ba sa mga natatakot mag-invest sa stock market sa mga panahon na to na mababa yung mga stocks na mababa yung how to invest in stocks during bear market?